bahay nito. Pagkamalis ka. Yan na. Alis ka. Sige ka. Tapos alis ka masama. Naman lang pala. Kabala, ano lang. Gimana ya kau? Apa selesai? Kan? Selesai. Kau? Bangde, 6:29, dinaliktad ko na so, ay day, maos ko 29 ka pa. 6:29. Ang sa ilo, hindi ka na? O, 5:18 ang 23. Bigyan tayo sa akin. Kasi ba po, ako ba, ano ba, ano ba, ano bigyan tayo sa akin? Ay, ito, magbalik pa ito.
paano kung kaya pa? Ayan, ayan. Sino gusto ito? Ulit. Malboro. Diba? Malboro black.